Sumatin po ang biyaya, awa, habag, biyaya, pagpapala, kapayapaan, katotohanan mula kay YHWH. Isang magandang araw po sa bawat isa. Ikaw ba ay kapatid, kapamilya, kapuso, kasambahay, ate, kuya, tito, tita, nanay, tatay? Isa ka ba sa mga kaanib ng bawat sekta na akin pong bamanggitin na kilala halos sa buong mundo? O po ba ay kaanib sa ADD, INC, Seventh-day Adventist, Jehovah's Witnesses, Baptist, born again, Trinitarian, o anumang reliyon, Muslim? Sa araw pong ito, sa loob po lamang ng 10 minuto, kaya po meron po kayong makikita dyan, 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes. Ito pong nakikita po ninyo ay mga video. Katulad po yan, daya ni Satanas, birthday, mga choir ng bawat religion na kailanman ay hindi tinuro ng mga alagad, daya ni Satanas, end of the world, ano ba ang paniniwala ninyo? Daya ni Satanas, prayer for the dead, at marami pang iba. Sa loob lamang po ng 10 minuto, maaring mabago ang iyong buhay. Ikaw ba ay naaralan, na doktrinahan? Ilang taong ka na bang naandyan sa reliyon na ang paniniwala ay may impyernong literal? Baka naman sa loob ng 10 minuto ay pwedeng mabago kung loloobin ni YHWH ang iyong paniniwala, ang iyong pananampalataya. Meron ka bang sakit? Bakit ka ba may sakit? Kasi base doon sa kanyang mga salita, siya yung Diyos na nagpapagaling. Exodus 15:26. Nangangaral ka ba? Bakit ka may karamdaman? Kung ikaw ay nangangaral at may sakit ka, lumalabas yung Diyos mo ay hindi talagang Diyos. Sapagkat ang pangako ni YHWH, kung susunod ka lamang sa kanyang palatuntunan at susunod ka sa kanyang kalooban, hindi siya magbibigay ng anumang uri ng sakit na inilagay niya doon sa Egypto. Kaya dito po sa 10 minuto, marami na po kayong matututunan. At sabi ko nga po, kung loloobin po ni YHWH na buksan ang inyong pangunawa, yun pong 20-30 taon na inilalagi nyo dyan sa inyong sekta, sa inyong reliyon, maaring mabago. Hindi po reliyon ang aking inilalapit sa inyo, kundi si YHWH, yung Diyos. Sapagkat ang inilapit ng reliyon sa tao ay yung kanilang sekta, yung kanilang founder. Hindi po ba nyo napapansin na mas kilala ninyo yung inyong founder kaysa doon sa Diyos? Alam nyo kung kailan ang karawan ng inyong mga ngaral, pero ang Diyos, kilala po ba ninyo? Alam nyo kung ilang taon na yung inyong mga ngaral, pero ang Diyos, alam po ba ninyo? Maaring sa 10 minuto, maikli lamang po yan kung itutumbas mo. Sana nagugol mo ng panahon. Halos linggo-linggo na nasa simbahan ka, may Miyerkules, may Huwebes, may Biyernes, may Sabadong pagtitipon. Sa loob lamang po ng 10 minuto, marami ka na pong malalaman. Marami ka nang maiintindihan at ito po ay libre. Hindi po ito inihingi ng bayad. Kasi nagbabayad kayo doon sa mga ngaral ninyo na iniisip ninyo na magiging tagapangaral ninyo.
Pero hindi po pala, kundi dinadaya lamang po kayo. Maaaring hindi rin alam ng mga mangaral na sila ay nandadaya, na yung ginagawa nila, akala nila ay nakapaglilingkod sa Diyos, pero ang totoo ay hindi po pala. Maliit ang tsansa ng kaligtasan sa kasalanan. Iniisip kasi ng marami pagka ikaw ay naando na sa reliyon, kahit na gumagawa ka ng kamalian, pwede ka pa rin maligtas. Pero hindi po pala. Sa madalit sabi po, maikli itong 10 minuto. Ang binubuo po kasi ng isang oras ay 60 minuto. Kukuha lamang po kayo ng 10 minuto para lamang panoorin, pakinggan. Magkaroon po kayo ng comparison o paghahambing. Yun po bang inyong dinadaluhan? Tama po ba? O ako ay nadadaya na? Kasi alam natin na ang dyablo ay isang mandaraya. Talaga pong hihilahin kanyan pababa. Hindi ka naman dadalhin yan sa Diyos o kay YHWH. Kaya nga po malakas ang loob ko na lahat ng mga aral ng iba't ibang reliyon ay ilantad. Maaaring may panganib dito sa aking ginagawa sapagkat nakalutang ang aking pangalan, nakalutang ang aking mukha. Kasi makikita niyo at mapapansin, kalimitan dyan sa Facebook. Fictitious yung pangalan, fictitious yung picture. Bakit? Ano po ang dahilan? Yan po ay isang daya ni Satanas. Parang hit and run lang yan. Pagka nakasagasa, takbo. Ganoon lamang po. Malalaking reliyon po itong aking, hindi naman po ako nami-personal, kundi yung aral, yung doktrina. Kasi pag personal, mahirap din po. Sabi nga ni YHWH, paano kung maiibig itong nakikita ko samantalang yung Diyos na hindi mo nakikita at itong nakikita mo hindi mo maibig, paano maiibig yung Diyos na hindi mo nakikita? So, dito po, sa 10 minutong ito, marami na po kayong maiintindihan, malalaman. Kaya katulad lamang po niyang impyerno na yan, na talagang ipinandaya ng mga mangaral upang takutin, manghingi ng pera, mga abuliyang wala naman sa kasulatan. Kaya doon lamang po makikita nyo na yung daya ng Satanas. I-type nyo lamang po itong The Assembly of YAHAWAH Teach. Makikita nyo na po doon sa inyong screen, sa YouTube. At halos na ando na po lahat. Onward po itong aking paggawa nitong video na ito. Lahat, halos ho ng mga kamalian ng reliyon ay inilalantad ko po rito sa awa ni YHWH sa bawat isa. Nang wag na po tayong madaya. At isubscribe po ninyo para pag kami po may bago pong video ay mapadalan po kayo. Yan po ang gawain ng subscribe. Muli po itong aking paanyayang ito ay para sa lahat. Hindi po personal na atake ito, kundi yung doktrina na napakatagal ng nakapandaya, nakapanloko sa tinatawag ninyong mga kapatid. Lalo na pagka ikaw ay isang mangaral. Muli po, nag-aanyaya ko sa inyo na panoorin ang mga video. 10 minuto lamang po. 10 minuto lamang po. Marami na po kayong malalaman. Muli po, isang magandang araw
Sumaatin po ang biyaya, ang kapayapaan, ang pagpapala mula kay YHWH. Ito po si Brad Emmanuel Umali. Maraming po salamat.